Kung gusto mo raw bumili ng biyahe papunta sa isang malayong lugar, magsama ka ng kaibigan. Sa dami ng mapag-uusapan nyo, mapagkikwentuhan, o mapagchichismisan, hindi mo na mapapansin yung oras eh. Magugulat ka na lang, nandun ka na pala. Ang buhay ganyan din, pag nakahanap ka ng gusto mong kasama, hindi mo na mapapansin yung paglipas ng panahon. Marami kang maaalala, kahit hindi lahat ng araw ay masaya. Masaya ka pa rin dahil merong isang tao sa buhay mo na lagi mong kasama sa hirap at ginawa.